Good morning, good afternoon, good evening, mga Mars, mga Pars! Ang laki ng ngiti ni Marine Queen ngayon. Tapos medyo nakaano tayo, naka-liptic tayo. Kasi after 20 minutes, meron akong pre-interview sa GMA. Merong nag-message sa akin na taga I Wonder. Gusto niya daw ako i-pre-interview. Tapos kung magustuhan daw nila yung story ko about dumpster, about life, ipapasa niya daw dun sa kanilang producer ba yun, sabi niya. And then, kung nagustuhan ng producer, mapapanood tayo sa TV. Charing! Seryoso to? Kagabi, nag-message siya sa akin. Bandang alas 8 na dito sa Finland. Hindi ko pa nireplyan, parang seryoso to. Kaya yun, ano ako sa mga girls na nag-message din sa akin yon. Tapos yun, sabi nila, sige, grab mo. Interview lang naman yun, hindi pa naman yun palabas. Kumbaga, screening lang ba? Let's see kung matanggap tayo bilang artista. Artista! So ako lang muna yung i-interviewin daw pag nagustuhan daw nila yung interview ko mamaya. Sana tama yung mga sagot ko na isasabi sa kanila at may kabuluhan yung mga sagot ko sa kanila para magustuhan yung story natin ba? So, good luck to me. And then, after natin mag-interview, luluwas kami ng city ni Mixo. At bago tayo luluwas ng city, dumating na kasi yung mga Pinay na sinasabi ko sa inyo na parating dito. At nagpabili din ako ng tiki-tiki sa kanila para sa ating Mixo. So, kailangan natin silang kitain bago sila lumipat sa kabilang area nila. Dahil madadaanan lang naman yung place nila pag paluwas ako ng city. So, dadalhan ko sila ng ayuda. Maghahanap ako doon mamaya sa freezer kung ano pa yung pwedeng ibigay doon sa kanila. At sasamahan ko sila sa second hand shop. Dahil meron din silang gustong bilhin ng mga mura-mura like winter jacket. Kasi isa lang yung winter jacket ko doon. So, tatlo kasi sila yung sasama sa akin mamaya. So, isa lang yung jacket. So, dalawa yung wala. So, kailangan talaga maghanap sa shop. So, ito, mag-ready muna ako. Mag-inom muna ako ng kape para gumising ako ba nang makasagot sa mga tanong-tanong nila. So, ito. Anoy na natin. I-open na natin yung Zoom. Cookie settings. Accept cookies. Download from Apple Store. The first time ko makipag-Zoom. Kailangan pa pala to. I-upload ang Zoom Cloud Meetings. Excited na nakakakaba. Kahit pre-interview lang naman to. At least, diba? Asan ba yun? Maka-experience man lang may nag-interview. So, tapos na ako mag-interview. Charing! Naka-experience din ng interview-interview si Marine Queenie. So, ayun sa I Wonder yung nag-interview sa akin, researcher ng I Wonder. Tapos, ayun, naging marites lang kami na i-checka-checka about life dito sa Finland. Then, hindi pa sure kung kukunin nila yung story ko. Meron pa silang pagpipilian, but hindi tayo aasa kasi pag-aasa tayo, sasakit lang yung puso natin. Nandito ako sa aking mahiwagang freezer. Dahil yung mga Pilipina na bagong dating, kikitain ko nga sila. Yung parang sumakit yung puso ko nang sinabi niya na, ate, pwede pahingi ng pagkain. So magbibigay tayo. Dahil nung mga panahon na walang-wala din ako, nanghihingi din ako sa iba. Tapos, wala din akong kinakain. So, ito ngayon, dahil meron tayong parang sobra-sobra na din para sa amin, i-share natin sa ating mga kababayan na bagong dating. Ayan. So,
loaf bread. Meron pa naman kaming tinapay na ganito. Ito na yun. Ano natin? Yung chicken na nakuha natin last time kay Mr. Big. Apat man yung nakuha natin. Niloto ko yung isa. Meron pang tatlo. So, dalawa na lang dito sa amin. Ano to? Yung para sa tinapay. Ayan. Ano pa ba yung nasa ilalim? Tapos ito, kebab. Lagyan natin ng sausage kasi meron, madami pa kami sausage dito. Ayan. Anytime naman eh. Lagi naman yung nagbibigay si Mr. B ng sausage sa atin. So, ayun. Ayun lang ang ibibigay natin sa kanila. Ito din pala oh. Yung mga pang tinapay. Tama-tama yun sa kanila. Pang almusal nila ba? Ingay. So, meron na tayo dito. Dagdagan ko pa yan. Meron pa ako dun mga orange-orange. Idagdag dito sa ating paayuda sa kanila. At yung pillow din pala ito. Hindi na siya masyadong malaki. Dahil naka vacuum bag na siya. Binacuum ng ating Pars Marco. Then yung ating bag. Aray, ito. Ang dami kong bit-bit ngayon. Yung bag na maibibigay ako kay Ate Inday. Meron kasi akong pantalo na bibigay sa kanya. Baka kasi kasya pa kay Ate Inday. Tapos yung mixo natin. Pakakainin ko muna to para matutulog siya sa biyahin namin. Speaking of kain, yung ano niya pala, bottle. Ito. Biberon ba? So ito, bihisan ko lang muna yung ating makulit na bata para makalabas na tayo. Alis na tayo. Tapos si Pars Marco, sasabay siya sa amin hanggang sa shop. And then, antayin ko siya, ihatid ko siya dito sa bahay bago tayo gumora. Come here na mixo, grabe yung dala namin, no? 1, 2, 3, 4, 5. Meron tayong limang bag. Antay lang muna tayo kay Pars Marco kasi andan pa siya sa loob ng shop. Bakit yung camera natin medyo, ano siya? Blurred. Ayan. Okay, okay na ba? And then, meron tayong sunglass kasi pag nag-drive tayo, masyadong matirik yung araw at yung ating sun protection. Parang minsan wala man yung kwenta. Kaya kailangan talaga mag-sunglass. Ano di ba? Tara na. Gala na si Maring Queenie. After how many weeks na nagka-COVID tayo, it's time to gala. Hala eh. So no, nag-uwi-uwi naman si Maring Queenie sa inyo ah. Walang, because I'm bored waiting of our Pars. Ayan, coming na yung ating Pars Marco. So, after nyan, ihatid natin siya pauwi sa bahay. At, biyahin na din ako. Nandito na yung ating mga bagong dating na kababayan. Mixo! Ang tahimik nila kanina sa loob ng sasakyan. Parang hindi nag-iimikan, hindi ba napanis yung laway nyo? Ang lamig, mahangin. Punta kami dun sa second hand shop. Baka meron silang makita na mga jacket.
Pati ako nilalamig eh. Lamig nga. Maano kasi, mahangin. Ngayot kasi ng parking lot doon kanino. Parang alanganin ako mag-park. Lalo na doon sa ano, sa north. Doon tayo. Doon tayo. Mas malamig talaga doon sa ano, sa north. Oo. Malapit lang kayo sa bahay ni Santa Claus pag doon siguro. Doon tayo. Tapos pag matagal na kayo dito, sasabihin nyo, uy, sawa na kami dito. Yan. Oops. Ha? Oh, dyan. Dyan tayo pupunta. Ha? Ah? Suburbs. Ito yung magaganda sa ano. Mas mura pala sa Ikea. Yung mixo natin, gusto nang bumaba dahil may nakikitang laruan. Hmm? No. No. Yan, dito oh, mga ano. Damit-damit. Nox. Ay, dito mayroon pang bata oh. Ako yata ang may mabili ngayon dito eh. Para kay Mixo. Ito naman pang pink. Mixo natin dyan ka lang na. Pili-pili lang kayo. Pili-pili. Kumbaga ito, kung sa atin, ukay-ukay. Pero nakaano siya. Hammer, special, naka-arrange. Mga second hand shop. Pulis-pulis. Bigat naman yan eh. Pagpika tayo dito. Nag-jacket. Dito rin tayo nag-aano. Minsan, pupunta kami dito. Mas marami dito. Oo, ito yung pinakamalaki na second hand dito, banda. Magkano ito? Bermuda pa nga eh. Ito lang price. 50% off siya. So, tapos na kami doon sa second hand shop. At dito sa pinarkingan ko, may nakita akong Mr. Bean. May nakita akong mga basurahan. Pero hindi ko lang alam kung mayroong Mr. Bean dito na gaya sa atin. Hanap nga tayo dun. Parang wala akong nakikitang blue. Pero saglit. Ito. Walang laman. Walang laman. Ayun, may patatas. May patatas akong nakita. Daming isda. Ganda ng basurahan dito ah. Ito, walang kalaman-laman. Ingay mo. Pusihan. Ito, wala orange. Ay, nakuha ako.
May kuha akong orange. Oh my god. Parang ang sarap bumalik doon. Ang daming laman. Yan, dahil madami yung laman bin doon, babalikan ko at may kasama na ako para maghawak sa ano, sa camera, para mas mabilis yung trabaho ko. Hiningal ako sa patatakbo ko dito. Yan. Okay, ito te. Okay. Visa to. So ito, success operation kami. Ito, nakarami kami ng orange. So sa kanila na to, ibibigay ko to sa kanila. Thank you. Para meron silang puhunan. Puhunan ba tawag nun? Pero bibili muna ako ng baking soda para sila na yung magbabad niyan dun sa titirhan nila. So puno na yung sasakyan ni Marine Queen eh. Kasi patay. Sige tayo, orong mo dun tayo. Ayan. Okay na yan. So, pasok muna ako doon sa shop ha. Ayan. So, doon muna ako sa loob. Dilhan ko lang ng baking soda. Uy, hiningal ako. Grabe. Ang bigat ng orange. Ang hirap eh. Lipat sa kabila. Tapos na kami mag-dumpster. Hanap kami ng rice cooker dahil rice is life. Toto sila. Tignan natin dito sa Tokman eh, kung merong rice cooker. Kasi pagkaalam ko, meron silang rice cooker rito eh. So, si Mixo! May bagong tito si Mixo! lakad ito! Tignan natin kung makabili sila ng rice cooker. Let's remove, ano na? Walking-walking tayo na. Dahil kanina ka pa nakaano upo doon sa sasakyan mo. Ganda ng mga bulaklak oh. Saan ba yung mga rice cooker dito? Ay, dito yung mga kettle. Rice cooker. Ayuda sa kanila. Nakaano ako dito? Tatlong pack na ayuda galing kay Mr. Bean. Ito yung ito te. Oops, ang bigat. Tapos yan. So ito yung nasa bag na to. Ito yung mga gamit ko na hindi ko na ginagamit na ibibigay ko sa kanila. Tapos ito, ayan. At ito. Ito te, ito yung food te. Thank you. Ayan. Ito yung, ayan, tiyan, nakaano yan siya, galing yan sa freezer. So, defrost na yung kainin nyo na lang ngayon or tomorrow.
Tapos saglit, meron pa dito. Uy, meron pang orange dito. Ang daming orange natin nakuha, ah. Oo. Kasi lagi naman ako nakakakuha ng ganito. Oh, ayan. I-share nyo na lang din sa iba. Kasi ang dami niyan. Oh, katatlong pack. Tapos, yung unan nyo. Ito. Oo. Huwag nyo na to siya anuhin. Buksan doon na lang sa bago yung place para hindi na kayo mag-vacuum. Hindi, may dala na akong vacuum. Ah, meron, ayan, para ano siya. Ito yung ano natin, oh. Bigay sa kanila na mga pillows. Tatlo man kayo, kulang yan. So, bili ng ang isa. Tapos, ano pa ba yung andito? Wala na kayo nakalimutan? Oh? Wala na? Baka may nakalimutan pa. So, ayun lang. So, ano? Okay na. Okay, thank you. Thank you. Thank you din. Thank you. Bye-bye. Enjoy Finland. Mixo, say hey hey. Say hey hey nak. Say hey hey. Hey hey. Hey hey hey. Mahiya. So ano, salamat. Oh my God. Sa wakas dumating din tayo dito sa bahay nila. Inday maninay natin. Grabe yung sasakyan ko. Ang dumi. Ay, pasok ko muna to si Mixo dun sa loob. Kanina nung nasa biyahe pa ako, tumawag si Inday Karia. Inantay niya din ako dito. Bago siya punta ng work, hindi niya ako naabutan. Nakaalis na siya. So, bukas na lang kami magkikita kung meron pa kaming time kasi nga bukas work din siya. So, ito yung ating Mixo. Let's go there. Go. Tita Inday. Let's go. Ah! Here. Kanina, habang nagda-drive ako, si Mixo nagwawala dun sa likod kasi pagod na din siya ba? Kanina pa ito nakaupo doon sa kanyang mahiwagang upuan. Buong biyahe talaga. Hihinto lang siya ng mga 5 minutes. Tapos mag-ano naman siya, mag-iiyak. Hindi yung iyak na iyak talaga. Yung parang nagwawala lang siya doon dahil nabuboring na siya. Oh, let's knock, tita! In Dice House. Nasut na! Nasus! Ikaw lang naman nakarinig sa ano mo. More. What boy? Mixo, hello. Oi, oi. Hi, Kuya Dodo. Oi. Ape, ape, ape. Anahali. Anahali, Tita Inday. Oi. Shush. Laruan. Natarakta, wali siyaw yun sa man. So dahil gutom na kami ni Mixo, ang mga pagkain dito. Ayun, may sabaw. What? It's a maid. You can go there. But we eat first. Yung ito, dala to ni Inday Karina. Isda. What? What? So, kain muna kami dahil yung bulati ko, nagugutom na. So ito, inon ni Kuya Dodong yung sauna. Magsasauna ako. Hindi ko lang alam sa Tiinday kung magsasauna na siya. Mixo! No. Later. We go. Don't worry, we go. It's wet there. Hey, your socks. Naku. Ah. Dili ka magsauna? Dili kaya kung buhok bago pa ko nagpunan. Asa ba si Mixo? Meron. You want sauna also, Mixo? Mag-sauna muna ako. Kasi gusto ko mag-relax. Pero hindi ko basain yung ulo ko o yung katawan ko lang ba? Hindi kasi ako mahilig talaga everyday nagbabasa ng buhok kasi nakakadry ng buhok. So everyday ako namumunas pero half bath lang. Pero yung dito bondo, hindi. Para yung buhok natin, stay healthy pa din siya ba? So yung ginagamit dito na tubig, mainit. So pag lagi mong binabasa yung buhok mo ng mainit na tubig, magda-dry talaga yan. Ang sikreto niyan, huwag ka maligo araw-araw. Mag-half bath ka lang basta yung mga tinatabo mo diyan mahugasan. Basta yung tinapa,
tinapa. Tinapa? Anong tinapate? Saan part yan? Saan banda yung tinapate? Basta yung tinabal mo dyan. At tinapa. O sa akin ang murumuro. Murumuro. Ay, dito, bulan. Bulan tamban. Bulan tamban. Diba? Gidala na po niya ang mga baldi. So, mixo, sa'y plano ni mo? Magdula lang siya dito. Padahal lang, ito, pagkawalan na siya, pasaw na ha. Ala, nagdula. Yan, nag-liquid na naman si Maninay. Tapos mamaya, meron na kaya naman niya. Kaya na naman kaming dalawa ni Maninay. Mamaya. So, yan lang yung trip namin dito. Let's go na, Mixo. Mag-sauna ta. Ayan, tapos na kami mag-sauna ni Mixo. Yan pa din yung damit ko kasi malinis naman yan eh. Hindi naman ako nagtanggal ng jacket kanina. Close natin yung ano dito oh. Kurtina dahil sa labas ay sobrang maliwanag pa. Alas 9 na ng gabi. Ayan, tapos dyan kami matutulog. Dito lang kami sa sala. Ayan. Kaya Dodong nag-ano dyan. Naglagay ng tulugan namin. Off natin yung light. Ayan. Asa na yung ating Mixo? Nakipaglaro. Nakipaglaro pa dun sa kay Kuya Dodong. Ayan. Tawagin ko muna yun. So, ayan. Ayan na. Si Mixo tulog na. At si Ate Inday at si Kuya Dodong ando na din sa kanilang kwarto. Pero ako andito pa din sa kanilang malapit sa sauna. Yung parang sauna area nila. Dahil hindi pa ako tapos sa inyo. Hindi pa nga ako nakapagpaalam sa inyo. Nakapag-good night. Hindi ko kaya pwedeng kalimutan. Ako pagod na po ako ngayong araw na to, pero kailangan ko pong tapusin yung vlog natin dahil tomorrow is another vlog. Ngayong araw na to medyo busy from umaga hanggang gabi. Nung kanina kasama ko yung mga kababayan natin, masaya ako nakapag-share ako sa kanila ng konting tulong and then nasamahan ko sila dun sa second hand shop kahit pagod ako, worth it naman po yung pagod ko kasi naranasan ko din yung first time dito sa Finland na walang kakilala tapos gusto mo ng tulong, gusto mong pumunta dito, gusto mong pumunta dun pero wala kang kakilala. So okay lang po sa akin yung ginawa ko na pagtulong sa ating kababayan at natawa lang ako kanina kasi nung papunta na ako sa place nila, yung navigator natin, pinagluloko ako. Dapat doon ako dadaan sa motorway, pero yung navigator natin, dinaan ako sa lumang way. Kanina, tinawagan ko na si Pars Marco, tinanong ko na, i-check mo nga tong area ko kung tama ba tong dinadaanan ko kasi nawiwirduhan talaga ako. Puro kahoy-kahoy yung mga nakikita ko, tapos yung way sobrang sama, yung ano ba, yung madaming lubak, ano ba tawag nun sa Tagalog, yung lubak, yung hindi maganda ang daan, tapos paikot-ikot. Kung nakita nyo naman yung ating run video dyan, nung nagdadrive ako, yun po yung dinaanan natin. Puro kahoy lang yung nakikita natin. Si Parson Marco natin, natawa lang siya. Hindi siya natakot kasi alam niya yung daan na dinadaanan ko kasi last year daw, dumaan sila dun at pati siya nainis dahil ang layo ng inikuta nila. So, pati ako kanina sabi ko, sumakit na yung ulo ko saka drive dito hanggang saan ba itong ikot-ikot na daan. Pero okay lang naman na nakarating ako ng ligtas dun sa place ng ating mga kababayan at I'm so happy na tinulungan ko po talaga sila. Hindi po ako nagsisi na sa pagod ko at sa layo ng biyahe ko. Oh, ano na Ate Inday? Matutulog na tayo Ate Inday? Sus, naglaba pa si Ate Inday. So siguro mag-i-end na din ako ng vlog dahil matutulog na ako. Oy. Grabe na yung mata ko, parang ano na, mahuhulog na. So maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa
channel namin at sa mga bago pa lang po dito, welcome, welcome po. And please don't forget to subscribe and click the notification bell para po updated ka sa ating next video. If nag-enjoy naman po kayo sa ating vlog today, please like, comment, and share this video. See you po sa next vlog and good night po sa inyong lahat. Bye!